Hi guys! Welcome to my channel. Ang gagawin natin ngayon ay gagawa tayo ng review about MAXIPEEL Concealing Cream. Ito. Okay? Kasi pwede na siyang gamiting foundation and pwede na din siyang gamiting concealing cream. Sa akin kasi, as a busy mom, mahirap nang magpaganda, wala nang time magpaganda, wala nang time magpa-facial, maglagay ng kung ano-ano, maraming kung ano-ano ilalagay sa mukha. So, gagawa tayo ng isang makeup. Okay. So, gagamitin natin ito, MAXIPEEL. Ano ba? Ito? Paano ba ito? Ayan. Concealing cream. Okay. First, lalagay natin siya. Wala akong ka-makeup. Katatapos ko lang maligo. Okay. Maglagay tayo ng small amount sa pan. And then, ganyan natin. Kasi nga, usong-usong makeup tutorial, ano? Papahuli bang mga momshies? Okay. Apply natin. And then, sa kabila, apply natin. And then, so, wala tayong kung ano-anong mga liquid, mga brush, ano dyan. So, gagamitin natin yung kamay natin. Okay? Kasi nga, mami na tayo eh. Wala na tayong pera pambili ng mga extra kung ano-ano dyan. Ito na. Gagamitin natin. Sa halagang 22-24 pesos. Nabili ko sa Rojan Pharmacy. Okay. Ito yung may cream na. Ito yung wala pa. And, don't worry guys. Papatuyuin natin yan. Ano ba? Ang hirap magtagalog. Pwede magbisaya na lang. Okay. So, joke. Okay. Pwede din siyang 5 minutes makeup challenge. And 100 peso makeup challenge. 100 peso. Ay, kasi nasanay ako sa husband ko. Peso, sabi niya. Peso. Okay. Papatayuin lang natin. Ano ba? Okay. Ayan na. Then, lalagyan natin ng powder. Magpa-powder tayo. Tingnan natin kung pwede pa talaga siya gawin foundation. Ito pala. Ayan na. And then, eyebrow tayo. Kasi nga, momshies na tayo, diba? Wala na tayo masyadong time mag-makeup. Ito, eyebrow tayo. Di ba nga guys, ang mga momshies, kahit momshies na, kung may natitirang kahit mga 20 pesos sa budget natin, kapag nadadaan tayo sa mga shop na mga pampaganda, mga butik na pampaganda, pumapasok pa rin tayo at nagwe-window shop. Kaya ito lang. Ito yung nagawa ng extra salary ni Ham. Okay? And then, blush. Powder tayo. Usong-uso din yung mga clay blush. Ayan. Okay.
And then, lipstick. Okay na. So, hey guys, para sa akin, yung MAXIPEEL Concealing Cream is okay for me. Okay siya sa akin kasi nga, ito. Ang ganda, diba? Bye! Thank you. Okay siya sa para sa akin. Approve siya sa para sa akin.